What's up mga kawanis? Welcome back sa akin channel. Hello, kumusta? In today's video tayo ay magko-cover ng Indak Indak sa Kadalanan. So tara guys, ito ang street dancing ng Davao City. Isa sa mga highlight ng Kadayawan 2019 guys. Hagising ko lang actually. Maghahanap tayo ng masasakyan. Tara! Sugod na ba? Kaya nakasakay tayo sa Padjak guys. Going to Rojas. Rojas Day Market. No entry. Lalakad tayo guys. Rinig niyan. Naka-practice na sila sa kanilang sayaw. Ayan, so this year is the 34th Kadayawan sa Davao. And ang ating slogan is Davao, life is here this year. Sa Ateneo. Kulay na mga damit. Hanapin ko muna si CJ para may kasama ako. Try natin doon sa kabila guys. Hirapan dito. Anak tayo nang hindi masyadong maigit yung security. Kaya sa magsisimula na guys, number 1 na. The bad thing is that we don't have any access ngayon. So tusot.com lang tayo guys. Kung saan tayo dali ng mga paan natin. Countdown na. Andito ako ngayon sa may Rojas Day Market kasi wala pang laman. Once again, that was Lapu-Lapu Elementary School.
harvest look joy for their bountiful harvest. Group of strangers from their neighboring village had stolen the sacred agong. Manaman their highest god became aware of the situation and poured misfortune to the intruders, leading them to repent and ask for magta-transfer ng spot kasi wala kaming good spot. Bad spot lahat. Anyways, let's go. Yan, durian at saka rambutan. Nandito na kami banda sa may Apple View, guys. Sana maganda-ganda yung ating spot dito. I think maganda kasi sarap tayo ng stage. From the passionate heartbeat of the artisans who crafted the technique of pamula. From Elementary School.
Pedro. Ayan, so change location tayo guys. Punta kami sa San Pedro. Hi! Tagito sa Welcome to my channel! Welcome to my channel. Hi! Maigom eh! Ako maigok ko! Ha! Grabe, ako bago. 7, 6. Ay, magkuhan sabi. Sir, akong sabi, gate lang, traffic Kadayawan, sir. Traffic Kadayawan lang, sir. Traffic Kadayawan. Nasa Davao ka? Ay, dili na good, sir. Davao na good. Ikutan, tupid lang. Sige, fine lang. Happy 34th Kadayawan. Hindi, alam, papagyap. Ready? 1, 2, 3. Happy 34th Kadayawan sa Davao City! Sige, salamat, sir. Kain muna kami. Uhaw na. Dito pa. Magangasiyam dito sa may hotel. Sorry, yam. Go! Happy Kadayawan! Laban lang sa mga stretch mark diri nga side. 2, 3, go! Happy Kadayawan! Sabay-sabay siguro mo eh. Happy Kadayawan! Happy Kadayawan! Ayun sila. O diba? Kaya nyo yun? Ayan, so kasalukuyan na nakaupo ang ating mga dancers kasi sila po ay napapagod kanina pa. Kami ay on the way doon. On the way doon. Leading lines. Leading lines, guys.
alma mater ko, guys. Ayan, so naglalakad lang kami, guys. Wow. Where's the Surigao? Lakad natin. I think I need to end the vlog na lang dito, guys. Kasi hindi naman din kami makakapunta sa center stage. Andun yung final performance ng mga contestant. Hindi ako makapunta doon kasi wala kaming access. I-end ko na lang. Thank you so much for joining me today. And I hope nag-enjoy kayo, guys. Happy 34th Kadayawan sa Davao 2019. Bye! Always love your family.